Pag-usapan naman natin ngayon mga boss, itong iba pang command no, sa AutoCAD. Halimbawa yung fillet, no, chamfer, tapos construction line, at iba pa. Unahin natin itong chamfer. No? Itong chamfer mga boss, halimbawa gusto nating mag-cut ng ganito. No? Halimbawa meron siyang distance na 2 meters, tsaka 2 meters, may cut siyang ganon. So ang command dyan is chamfer. No? Ang shortcut command ng chamfer is CHA, no? Tapos meron siyang mga options. So distance lang yan ang number 1 na pag-uusapan natin. Halimbawa tig 2 meters ang distance ng cut. Tapos i-type lang natin dito 2 meters. Tapos enter lang natin another 2 meters. Tapos i-select lang natin, no, yung mga side, no? Ayan na yung cut mga boss, oh. So ang distance niyan is tig 2 meters yung cut. Ayan, kung nakikita natin meron siyang distance na 2 meters yung mga cut, no? So ngayon kung gusto nating mabilisan, no, lahat ng side o lahat ng corner, no, merong mga cut ng mabilisan, merong option ng chamfer CHA, tapos meron siyang polyline, no? Ayun, so yung distance ang gagamitin natin dyan. Halimbawa, tigwa 1 meter naman yung cut niya, no? Tapos, select natin ito, sabay-sabay siya na makakat, no? Gaya ng ginawa natin kanina. So, polyline ang ginawa nating option, no? Ngayon, ang susunod na pag-uusapan naman natin ngayon mga boss, ito namang rounded naman. Halimbawa, kung rounded yung mga corner niya, ang command dyan is fillet naman, no? F4 fillet. Tapos, meron siyang option, no, na radius, ayan. Ilagay natin halimbawa 1 yung radius niya. So i-select lang natin yung dalawang side. So rounded yung corner, no? Ngayon kung gusto nating mabilisan, no, radius tapos 1 meter pa rin, o yung polyline ang gagamitin natin. So sabay-sabay yan. Ayan yan, no? Ngayon kung gusto nating ibalik sa dati, ang radius niyan is 0. So ngayon para mabilisan, polyline. So kiklik ko lang. So back to 0 siya. So wala siyang rounded. Ayan yung fillet naman, no? Ngayon pag-usapan naman natin yung iba pang mga command, halimbawa yung change, no? So kung gusto nating i-change yung color niya, ang command is CH. Ito naman yan, no? So ang CH is change yan. Click lang natin, kunin natin yung color na gusto natin dito or yung pang-change natin, no? So ito na yung change command, no? Pwede rin natin gamitin yung line weight o yung kapal, no? So, kakapal yung line niya, no? So, ayan yung pag-change. Pag pinrint ito, makapal ito mga boss, no? So, para ma-check natin, LW, yung line weight. Tapos, ang gagawin natin, so, i-adjust lang natin display line weight, no? So, then okay. So, kung pansinin nyo mga boss, ito nakikita natin mas makapal siya, no? Kesa dito. So, ayan yung pag-change, no? CH, enter. Hindi lang color ang pinapalitan niya, including yung line type mga boss, kung gusto nating palitan ng line type, no? So, halimbawa, ito na munang line weight. So, ayan, kung napansin nyo, mas makapal na siya, no? Kinapalan ko siya, no? Kaya pwedeng i-change yung color niya, line weight, line type. Ayan yung change command, no? Ang susunod na di-discuss nating command naman, yung joint, no? Halimbawa, meron tayong mga line, no? Na gustong i-joint, no? Halimbawa, itong dalawang line na ito, halimbawa, magkaiba siya ang kulay. Magla-line uli ako rito. Ngayon, kung gusto nating i-connect yung dalawang yan, no? I-joint, no? So, meron tayong command na J. Ang shortcut command ng joint is J. Ayan, i-select lang natin. So, magiging one entity yan, no? Ayan. So, buo na siya ngayon, no? Ayan yung joint command, no? Ngayon, kung gusto nyo one entity siya, pero magkaiba yung kulay, pwede naman, no? So, ang command naman is group naman, no? Yan yung pag-uusapan natin ngayon, yung group naman, no? I-select mo lang yung dalawa, then enter. So, nag-group na yan, no? Kung napansin natin, magkaibang kulay, pero one entity siya. Buo siya, yan, no? So, ang maganda sa group, no? Yung group na yan is na-ungroup. So, meron tayong command na
ungroup, no? So ito yung ungroup, oh. So pag in-enter natin, magkahiwalay na naman siya, no? Ayan yung ungroup command, no? Ayan yung kagandahan ng group, no? So pwede siyang yan group. So kaya kung gusto nyong paghiwalayin pagdating ng araw, yun ang group ang gagamitin natin, no? Ngayon ang susunod na command ay di-discuss natin yung construction line, no? So ang shortcut command ng construction line is XL. Then enter. Meron siyang option na horizontal, vertical, angle, bisect, offset, no? So yung horizontal, laging horizontal yung construction line natin. Itong construction line na ito, walang limit ito, no? So nagkakaroon lang ng limit yan pag tinrim natin, no? So aside from construction line horizontal, meron din tayong construction line o XL, meron din siyang vertical, ayan, so ayan yung construction line vertical, na. So meron din siyang construction line na angle, na. Kung gusto nating ilagay yung angle ng construction line natin, halimbawa 45 degrees, so ito naman yan, na. So lagi siyang 45 degrees. All angle pwede nating ilagay, hindi lang 45 degrees, no. Halimbawa ang angle is 30 degrees lang, no? Pwede nating ilagay 30 degrees. So, ayun yun, no? 30 degrees siya, no? So, kung gusto nyo nakatayo siya o vertical, pwede rin namang construction line. Tapos, yung angle niya, ilagay nyo is 90 degrees naman, no? So, ayan yung construction line natin na vertical, no? So, yung bisect, ganito lang yan. So, ayan, no? So, pwede nyong ilagay yung construction line na sa bisect. So, ito naman bisect na ito, bihira na mga magamit ito, na. So, XL, tapos meron tayong offset. So, ilagay natin yung offset distance, halimbawa 3 meters. Yung distance nito hanggang dito, laging 3 meters yan. Ayan, ha. Tapos sa XL, halimbawa gusto nating palitan yung offset distance sa offset, ilagay natin kunwari 5. So, laging 5 unit yung distance niya. Kung ang unit mo is meters, 5 meters ito, na. Kung ang unit mo is inches, so 5 inches ito, na. So, na-discuss naman natin yung pag-change ng unit, no, dito sa AutoCAD, no. Ayan yung construction line. By the way, itong construction line na ito, na importante ito, laging ginagamit yung construction line ito pag gagawa ng mga elevations, no. Halimbawa, yung front elevation, left side elevation. So, ayan yung mga command na diniscuss natin, mga boss, no. Sana nagustuhan nyo itong video natin. Okay, ayun lang mga boss, no. Kung nagustuhan nyo itong video natin, huwag nyo po sanang kalimutang pindutin muna pala, no, yung subscribe dito sa maliit pa lang nating channel. Isama nyo na rin po yung like at saka notification bell. Thank you very much at God bless po sa inyong lahat.